Maswim lang ko dito guys. Dami sa tubig. Kabalo ka mag-swimming? Uy. Hindi, wala man na naman sa ulo mo. Kasi natutublaw din ako, natutublaw. Diba? Ay, wow. Amo ka na magbasa ulo mo? Uy! Uy! Tindog lang! Tindog lang! Kaya mo na! Ari, ari, ari! Oh, tindog! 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 Ay, Sus! Nabaw lang na mo! testingan talaga ako kapag ako mag-apoy. Masave mo ko.